March 16, 2024, Lolo Ely. Nandito tayo sa Pumpog sa Multilink. Ano ba to? Multilink Tire Supply Service Center. Papapalitan natin yung dalawang likod ng ating CRV. Umorder pa tayo ng dalawa dahil wala silang stock. Hello Lolo Ely. Ayan, dumating na yung ating car. So papapalitan na natin yung car ng CRV. March 16, 2024. Let's go! Put your hands like that. Ayan, nandito tayo sa West Multilink sa Pumpog. Kasama natin si Sadie Palan. I-rotate yung bago yung luma lalagay sa likod. Alright, tapos na. Ito na tayo sandali sa DB Mart. Bili tayong tire block para laging block ang tire. Magkano? 4,750 isa. So around 8,995. Tapos nagdaan tayo ng 1,000 kaya 8,400. 9,894. Tapos nagdaan tayo ng 1,000. How old are you? Mapapanood mo to when you're 18, 19, 20 years old. How old are you now? 1,000. 6.